Yo, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Andito na naman po ako sa Pasamok TV at magbibigay na naman sa inyo ng panibagong update sa biyahe dahil meron na naman tayong nakalap na information about sa pagbiyahe nyo pauwi ng probinsya. So ayun mga katabang, welcome back at bago tayo magsimula ng ating pag-update sa biyaheng ito, gusto ko lang kayong pasalamatan dahil malapit na po tayo mag 2,000 subscribers. Thank you so much sa lahat ng manonood dahil sa inyo patuloy po rin akong gumagawa ng content about sa mga biyahe, probinsya man yan o papunta ng NCR. So ayun mga katabang, bago po tayo magsimula, meron po tayo muna i-shout out ng mga mahal nating viewers. Ito po yung mga i-shout out natin ng mga mahal nating viewers. Shout out nga pala kay Rogelio Binablo Jr. Shout out sa iyo. Shout out din kay Margie Latonero. Shout out din sa iyo. At shout out din kay Flor de Lisa M. Shout out sa iyo, idol. Okay mga katabang, ayan na ang shout out natin, ang mga mahal natin viewers. Thank you so much sa inyo sa pag-comment sa aking mga video about sa travel update. So ayun guys, bago ako magsimula, itong i-update natin ay panibago na naman na labas ng isang bus at panibagong information about sa kanilang terminal at kanilang pamasahe at kung saan sila, kung saan ang terminal ng kanilang bus para inyong malaman. Okay, bago tayo magsimula mga katabang, mag-intro muna tayo. Yo, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Ayun na nga, ito na po ang i-update natin na panibago na naman na bus na naglabas ng kanilang information about sa biyahe. Kasi nilabas nila ang kanilang information dahil gusto nilang ipaalam sa mga pasahero na meron na silang biyahe na manggagaling dyan sa terminal. Sa palagay ko ay hindi pa alam ng mga ibang mga pasahero kung saan. Ayun po, ito pong i-update natin, ito po ang RNB. Ayan po. Ang RNB po ay last time ay na-update ko na. Pero po, itong RNB na i-update natin uli ay sa iba pong terminal ito. Hindi ito dyan sa dati kong in-update na terminal. Okay. Saan po ba manggagaling ang RNB terminal? Opo. Manggagaling po ang RNB sa turbina. Ayun po. Naglabas po ng panibagong update ang RNB na meron silang terminal dyan sa turbina at ayun na nga sa mga nagtatanong sa akin kung meron bang biyahe dyan sa turbina pauwi ng Bicol o kung saan man sa probinsya, meron pong biyahe dyan ang RNB. Ito po ang RNB Bicol Express Transport System Incorporated. Galing po ito ng turbina at ito po yung mga biyahe nila araw-araw. Okay, ang biyahe po nila, meron silang Ragay, Sipukot, Lebmanan, Pamplona, Milaor, Naga, Pili, Bula, Baaw, Nabwa, Matakon, Pulangi, Uwas, Ligaw, Inubatan, Kamalig, Daraga, Rawis, Santo Domingo at San Jose at Tabaco City. Okay po, yan po ang update natin sa RNB only biyahe pong Bicol. About po sa biyahe ng Visayas at Mindanao ay wala pa po silang inilalabas about dyan. So maghihintay po tayo at kung sakali meron akong makuha, agad kong i-update para maibigay sa inyo ang information. Okay, saan ba ang terminal sa turbina ng RNB? Ang terminal po ng RNB ay dyan po sa may tabi ng Shell. Sa may, kung alam nyo po ang Shell dyan sa turbina, dyan po sila malapit o katabi. Kasi ang sabi nila dito, katabi po kami ng Shell turbina. So ibig sabihin nasa may Shell sila malapit. Okay, ang biyahe po ng turbina ay araw-araw. Huwag po kayong mag-alala dahil araw-araw po ang biyahe nito at sigurado makakasakay kayo. Okay, anong bus ba ito? Ang bus pong ito mga kataba, ordinary lang po ang kanilang biyahe papuntang Bicol. Okay, ano ba ang requirements? Okay, ang requirements po mga katabang ay lagi naman yan talaga ang requirements, isang valid ID at vaccination card. Kung magtatanong po kayo sa akin, pwede ba sumakay ang wala pang vaccine o hindi pa fully vaccine?
Yan pong katanungan na yan ay makakasagot niyan mismo ang admin ng RMB dahil po nagbigay siya ng contact details. Okay, magkano ba ang pamasahe pauwi ng Bicol? Ang sabi rito, ordinary fare po ay 800 pesos only. Yun po ang sabi dito ng ating mahal na boss ng RMB. Okay, para po sa mga magtatanong at mga gustong malaman pa ng mga karagdagang information, ito na po yung contact number ng isang admin sa RMB. Pakikuha na lang po. 0928 986 5871. Ayan po mga katabang ang contact number ng isang admin sa RMB. Hindi ko po mababanggit ang pangalan dahil wala pong nakalagay. So ayun mga katabang, maraming salamat sa inyo at sana ako ay nakapagbigay na naman ng isa na namang magandang mensahe sa inyo at sana naibigay ko ng maayos ang isa na namang update dito sa bus na ito at sana po ay nakuha nyo dahil ayun na nga ang way naman ng content ko ay makatulong sa inyo pauwi ng Bicol kung hindi nyo alam o saan man kayo probinsya uuwi dahil marami po ang hindi nakakaalam kung ano bang requirements, ano bang mga kailangan gawin at kung saan ang mga terminal. Ngayon po inuulit ko po ang RMB po na in-update natin ay dyan po manggagaling sa Turbina. Ang kanilang pong terminal ay dyan po malapit sa may Shell. So ayun mga katabang, maraming salamat po sa panonood ng aking vlog na naman ngayong araw at sana po ay nakatulong ako sa inyo. At kung hindi po kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel at pindutin nyo po ang bell notification para maging updated kayo sa aking mga video. Okay, ayun mga katabang, sa mga gusto magpa-shoutout po, mag-comment lang kayo dyan sa baba at sa mga gusto magpa-update ng ibang biyahe, mag-comment lang po kayo dyan sa baba. Thank you so much sa inyong panonood. Bye bye!